Market Encounter Panagbenga Festival 2024. Rose Garden, Burnham Park. Papasukin natin yung ano ba yung Changi. Puting ko tong Rose Garden dito sa may Burnham Park, Panagbenga man pala. Malapit ng float parade. Ayun, marami ngayong stall ngayon dito. Nagsimula na kasi ang Panagbenga. Wala pala display. Yun, yun. Ginawa na nilang stage play. Stage hanggang ano siguro yan. Permanent na siguro. Oh, hanggang Panagbenga na yan pag natapos. Kasi nung ano pa yan, di ba? Pasko pa yata yan. Yung stage na yan. Hanggang ano yan, pagkatapos ng Panagbenga. Buti pa sila may mga kinakain. Ako wala. Hindi ka. Walang pambili si Abisman. Tapos diretso tayo dun sa mall ni Lolo, ano. Lakad ulit tayo paakyat. Wala na yung fountain dito. Yung fountain doon, wala na sa dulo. Hindi na ibalik. Visitors. Pasukin ni Absman tong ayun. Maraming mabibiling pasalubong. Choose another day na lang daw. Habang ito Ruby, Melody, Cinnamon Roll. Ma'am. Ano ito, Bubbles Party? Mami, Bubbles talaga kami. Duwa nga pumasa na nakasko. Ako talitan kong liga.
Helgara. Yun, labas tayo dun sa gitna. Ano yun? Munggo sprout. Yun! Alam ko na yun. Oh, wala pa sa ginagawa. Parang may... Yun, Crooks. Babakas na. Wala na may sabi. Hindi, I know what's it. Pabigpakuha tayo pa. Ay, tatapusan nyo na lang.